Welcome back to our channel. Kung hindi pa kayo updated sa aming mga video, please don't forget to subscribe, like, and share. And don't forget to click the button bell para updated ka pa kayo sa aming marami pang videos. Parang si Tanga talaga. Ayan, our daily vlog for tonight is... Davo. Alam niyo ba ibig sabihin ng Davo, guys? Davo means ginataang bulan. May sili. Ayan, na mayroong sili, super spicy. And we have a red egg. Ayan. So, guys, before we're going to eat, guys, we're going to... Wait lang, guys, ayusin natin camera natin, guys. Ayan. Siyempre, mag-pray muna tayo, guys. Ayan, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord God, salamat po sa biyayang binibigay niyo sa araw-araw sa amin. Lord God, huwag mo po kami pabayaan kung saan mo po kami naroon at huwag mo po pabayaan ang aming pamilya, Lord God. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan. Hello, guys. Okay, we're going to start to magkain na tayo, guys. Hello sa mga chismosa kong kaibigan. Halina kayo. Kain na tayo. Ayusin natin camera natin dahil kay medyo na hiwi siya. Okay. Ayan. So, wait lang. Slicing ko na yung red egg natin. Uy, my God. Sarap. Alam niyo ang masarap sa red egg, guys? Yung marami siyang yung nagmamantika talaga siya. Ayun, nagmamantika, sarap. My God, kaloka ka, day. Kaloka ka, sis. Ito ang gusto ko. Marami siyang mantika. Hindi pa nakakain ito, guys. Sobrang sarap. Subukan niyo. Ayan, nagmamantika, Okay. Hugas ako ng kamay kasi gusto kong magkamay. Kasi hindi nagugas mo ako, nakikisalo. Ayan, so, let's eat na, madam. Ayan. Ay, na-remember ko, guys. Madam, speaking, nagmadam ako. Idol ko si Madam Inots. Hi, Madam Inots. Idol po kita, madam. Lagi ako nag-watch sa yung videos. Ayan. Let's eat, madam. Hello sa mga chismosa ko kaibigan. Kain na tayo. Sarap, di promise. Kain na. Harap. Ay, sige. Grabe pagka-perfect. Guys, paborito ko talaga ang red egg. Swear. Sarap. Maalat siya pero masarap. Perfect. Maraming salamat po nga pala sa mga nag-watch sa aming videos. Ayan, nakaabot na kami ng 6.7k views, 1.3k views, and 6.7 views. Maraming salamat po sa Sarap, patuloy na po tayo manood. Pagkain po kami sa mga video. Hindi. Baka kutsara para dito. Kasi masira ba? Guys, please subscribe our YouTube channel, guys. Oo, nagsisimula pa lang kami, pero guys, supportahan nyo kami, guys. Promise, marami pa talaga, marami pang mangyayari. At para din po makatulong din po kami sa taong mga nangangailangan.
Sarap. Yan. Di ba ayaw mo ng red egg dati? Oo. Sarap. Ano ba kasi? Lahat ng kamay gawak. Actually, guys, ayaw niya dati ng red egg. Ayun hanggang nasanay siyang kumain ng kumain. Masarap talaga. Perfect. Sarap. Diyos ko, mawala ang diet natin, Day. Grabe, ang sarap. Super. Mm. Ang sarap ng dabo. Perfect. Sino nagluto? Nadie. Kain pa tayo. Sarap, perfect. Combination niya yung red egg. Tapos, bulat na maalat. Pagito. Yan mo guys. So, Tapos bukod mo. masarap siya guys. Sobra. Haluin mo na. Yan. Para hindi puro mantika yung makuha. Please watch our video, guys. Kain na tayo ng kain. Hindi pa kumakain dyan, sabayan nyo kami. Kung gusto nyo magluto ng dabo. Dabo. Kumbaga, ginataang bulad. Ginataang daing. Ayan, para maiintindihan nyo ng iba. Ubus mo yan! Wala kaming soft drinks ngayon, guys. Ay. Hindi kami nakabili ng soft drinks ngayon. Nakalimutan. Nakalimutan ni Dadski. Sarap. Nakaubos kayo ng isang kalderong kanin ito. True. Oo, makakaubos ng isang kilong kanin. Pati yung kanin guys sa bunga ay nahulog na. Sarap. Ang kain dyan. Erla.
Mhm. Oh my God, ang sarap taga-promise. Kain pa ako, huwag niyo akong bilangan na. Kumain ka niyang kumain. Sarap. Uy, natahimik ata kayo dyan. Sa sobrang sarap. Kalurki. Ay, Day! Almoranas ang labas niyo, Day. Mm. Mm. Sarap. Masarap guys, ha? Sobrang sarap. Makagana ng kain. No? Mm-mm. Sabi, perfect. Sa Tagalog, Dabo pa rin ba ito? Hindi. Ginataang daing. Sa Tagalog is ginataang daing. Sarap mo. Hmm. So guys, hanggang dito na lang. See you our next vlog. Enjoy your meal. Enjoy your dinner. Ayan. So please watch our video. Huwag kayo magsawa guys. Marami pa. Besos. Bawa ka ng bulan. Bye!